isang tawag ang natanggap ko mula sa main headquarters namin dito sa Manila. Hindi ko to bago na may kinalaman to sa aking trabaho. Isang sekretong trabaho na hindi ko pwedeng ipagsabi kung kani-kanino lang. Ang involvement dito ay tungkol sa mga sekreto misyon. Hello? Oh sir, kayo pala yan. Kita tayo sa isang lugar. Bilisan mo, urgent. Sige po sir, pupunta na po ako. Pagkatapos na ay dila na po ito lang ang usapan. Kikita na kami. Bigla-bigla lang ang patawag na yun. Nakakapagtaka. Kahit ilang taon ko na rin itong ginagawa. Naninibago pa rin ako kapag may biglaan. Ibig sabihin, masyadong seryoso. Kasalukuin ako nasa bakasyon sana. Pero, eto nga biglaan na nga. Kaya, pumunta na ako sa lugar ko saan kami malimit magkita na aking direktor. Sa isang lugar na hindi matao, Dominant Park. Dating gawi, pumapasok ako sa kanya. Doon kami nag-uusap. Pareho kami naka-sibilyan. Kamusta bakasyon? Sir, lagi din yun ang tanong mo eh. Kapag tuwing tinatawagan mo ako, alam ko may importante na namang informasyon o misyon ang paggagawa mo. Lagi putol eh. Pahensya ka na. Pero kamagala, dadagdagan naman natin ang haba ng bakasyon mo. Kailangan lang talaga ito. Kailangan na kailangan ka. Sige sir, walang problema. Yun lang nga. Ito na ako. Simulan natin para matapos na. Alam ko urgent yan sir. Iba ka talaga. Biglang inabot niya ang folder. Doon naglalaman ng mga confidential na impormasyon. Sir, tungkol ba sa mga sindikato? Mga terorista? Sabihin niyo na para pagbukas ko, tuloy-tuloy niyong basa ko. Hili ko kasi na surprise. Tignan mo lang. Sabi niya sa akin. At umiti ng bagya. Sabay inom ng kape na hawak-hawak niya. Pagbukas ko ng folder, doon ko nakita mga wak-wak na laman at buradong muka. Wasak na parang kinagat ng mabangis na hayop. Sir, sino itong mga to? Tanong ko na medyo napakunot ang noo ko. Nakakadirat awang-awa sa biktima. Yung mga yan ay deep penetration agent ng PNP. Sige, buklatin mo pa bago palawanag sa iba. Tuloy-tuloy ang pagbuklat ko. Nakikita ko doon ang mga hindi ko pa nakikilala mga mukha. Pangalan lang. Para bang picture sa FB na walang profile pic. Sir, mga pangalan lang ito ha. Mga kananlay ka, no? Oo, sila nga yan. Walang picture kasi napatay ang mga deep penetration na agent ng PNP. Sayang, hindi natin nakuhaan sila ng mukha. Tumango na lang ako. Marami na ako kasi akong narinig tungkol sa hangka na yun. Sir, di ba ito yung mga sangkot na mga nawawala sa mall nila, na pag-aari nila? Hindi nga raw ito naglalabas o nagpa-picture man lang sa media. Minsan nga ay minabalitaan ako sir na may media ang kinasuhan dahil lilabas ang picture nila. Bila ito nawala sa internet pati sa pahayagan. Oo, ganyan katindihan ka niyan.
Pero sir, ano bang kaso nila? Bakit napunta nito sa headquarters natin? Hindi naman sila sangko sa droga, illegal smuggling o ano man. Tama ka dyan, pero yung mga nawawala sa mall nila, siyempre pananagutan nila yon. Sir, question. Sabihin na natin yung mga nawawala. May kinalaman ba ang kandun? Base sa teorya na nakalap namin, may mga trapdoors doon. Trapdoors, sir? Para may urban legends akong naalala. Tama ka. Napatunayan na ba yung trapdoors doon? Eh, saan mga ba mapupunta yung mga nawawala? Pagpunta sa dressing room, nawawala na, hindi na lang nakakalabas. Minanman na ito ng mga ibang agents natin, pero hindi ko na sila pinapasok. Gusto ko ikaw ang pumasok doon. Mas eksperto ka dito. Walang problema, sir. Saan tayo magsisimula? Papasokin ko ba yung angkan ng Laikano para makuha yung mga pictures nila? Na dun tayo sa mga nawawala. Sir, alam niyo yan, pareho tayong abogado. Kaya tayo natin dito sa NBI. Oo nga, kaya nga tayong humahako ng kasong ito. Hindi basta-basta pwedeng otoridad lang ang pag-imbestigay mo dyan. Maraming abogado sila. Sobrang dami. Siguro tumataya ng mga 30. Grabe naman yun. Magkano kaya sahod nun? Mapag-apply kaya? Natawala lang kami dalawa sa biruan namin. Siyempre, para ma-relax kami at hindi ma-stress. Pero maya-maya, nagkiseryoso ulit kami. Siguro naman kahit konting information sa media noon na bigla lamang ngayon nawala. Narinig kang tungkol sa bankroll ng mga yan, tama ba? Tanong niyo sa akin. Oo sir, yung mga nawawala nga sa mall, yun lang naman nakikita yung violations nila, sakaling totoo. Totoo yun. Siyempre, sino bang abnormal ang pababayaan na malagay ang mall nila sa iskandalo? Ipunto ko dyan, sir. Tama ka. Pagsangayon ko. Ron, ikaw ang magiging deep penetration agent dyan. Magpanggap kang dating sundalo. May kinausap na ako na kumpare ko sa AFP para gawin yung mga fake na identity mo. Kahit i-fingerprint ka sa NBI o kuha na ka ng NBI clearance, fingerprint mo nakalagay itong pero ibang mukha. Kami nang bahala. Basta mag-ingat ka. Sir, medyo mahaba-haba ang investigasyon ang gagawin natin. Ano ba talagang unahin ko? Yung nawawalang mga tao sa mall o pumasok sa mansyon ng mga Laikano? Napaisip siya. Sige, tama kami, punto ka to. Ron, ganito. Pasukin mo ang kanilang Laikano. Meron kaming usap-usapan kasi na narinig mula sa mga deep penetration agent na bigla lang na nag-abort na mission doon. Hindi na sila nagpakita. Mga nagbalat kayo rin sila katulad ng ginagawa mo. Pero mas high-tech sa programa natin, di ba? Tama ka sir, ano yung narinig mo? Ayon sa mga tip na nakarating sa amin, yun daw dinadala yung mga nawawala sa mall. Anong gagawin nila doon, sir? Di ba kidnapping yun? Dadalhin nila doon? Hindi mo mga mayayaman, mga ordinaryong tao lang nabibiktima. Ang ginagawa nila sa mga yun? Ang yung sabihin sa akin na binibenta na yung kidney. Naman loob, tama ho ba? Hindi yun.
Alam ko pamilyar ka sa mga nakakadira at nakakarimarim na kaso. Dati nga pinadala ka naman sa misyon na pabunyag ko sino yung drug lord. Nakakita ka na ng mga taong pinapatay doon. Dati naman yung mga terorista na nakakita ka na ng pinapugutan ng ulo. Oh sir, sanay na ako dyan pero nakakarimarim pa rin. So etong sa mga pamilya Laikano, ano ba to? Mayaman sila, magpapakidnap sila ng mga ordinaryong tao. Ano gagawin na doon sa kidney na yun? Kung yan ang habol nila, bakit sila dadali sa mansyon? Ron, ayon sa tip, kinakain daw ilang mga taong ito. Sir, kinakain? Kilalang angka sa alta syosyedad, kakain ng tao. Sigurado ka ba yan, sir? Takan-takan tanong ko at gulat na gulat din. Doon na nakuha namin tip. Saka isipin mo rin, bakit nawawala yung mga tao doon sa dressing room? Tanong ko sa'yo. Wala namang kidney na kumakalat sa merkado. Magtuturo na ebidensya na trace na gagawan nila. Hindi ba? Sir, may sakit ba sa utak itong mga to? Kanibalismo? Ito siguro masisinda ka na naman. Ewan ko lang ha. Pero hindi kanibalismo ito. Totoo lang. Ayon din sa tip, nakita nila itong kumakain ng tao pero iba ang itsura ng mga angka na yun. Nanlilisik ang mata. Umahaba ang pangil. Naguguluhan din ako eh, kaya ikaw na ang bahala dyan sa mission na yan. Mas maganda kumawa ko ng video para hindi tayo pagtawa na sa hukuman saka sakali. Sige sir, ako nang bahala. Pero yung sa mga nawalang tao sa mall, kailangan din ng video, hindi lang picture. Kasi ang dami lang abogado, sabi mo, diba? Oo, kami nang bahala doon. Basta bibigyan ng feedback. Mag-ingat ka ha. Kapag nahalata ka, alam mo na yung mga escape technique. Ikaw nang bahala. Saka yung balat kayo mo, ayusin mo maigi. Ibang iba to sa kaso. Ang dami na napatay na deep penetration agent. Naintindihan mo ba? Yes sir, sige ako nang bahala. Ron, sana magkita pa tayo. Natapos sana itong mission mo. Di ba gusto mo maging piskal sa RTC? Lalakarin ka, huwag ka mag-ala. Sige sir, pagkatapos ng mission na to, sawang-sawa na magtago sa didin. Gusto ko na ma-practice yung pagiging abogado ko. Pag-uusap. Oo, Ron. Ako rin eh. Siguro yung 5 taon eh. Literado na rin. Baka mag-private practice na rin ako. Tutulong pa rin ako sa mga biktima ng krimen. Pero pala tayo, sir. Tama ka. Mag-ingat ka. Salamat sir. Sinaluduan ko ito. Rimarim na rimarim ako sa narami ko at nakalap na impormasyon. Tumunta ako sa ng aking hideout. Doon, nung pagbabalat kayo ay hindi basta-basta. Pamilyar naman siguro kayo sa baliktan. Exercises mula sa pagitan ng Amerika at Pilipinas sa sundalo ng magkabilang bansa, dito sa NBI o National Bureau of Investigation may parang ganun din. Pinadala ako ng kagawaran noon sa Amerika para pag-aralan ang latex na maskara o yung mukha na pinapatong. Kahit sabunin mo ito, magilamos ka, hindi ito basta-basta natutuklap.
Napanood mo ba yung Mission Impossible ni Tom Cruise, yung tinatanggal yung mukha? Parang ganun ang pagkakayari. Ito sikretong programa mula sa FBI, counterpart ng NBI dito sa atin. At yun ang gagamitin ko. Nandito na ako sa mansyon. Musan eh, dun daw ang applyan. Lahat na ata ng galing ko sa pagsisinungaling o white lies, ginamit ko na. Salamat naman, napasok ako. So, dati ka palang sundalo? Yes sir, Scout Ranger. So, sanay ko na sa mga karimari-mari ng misyon. Magtago ng sikreto, confidential, yun lang. Yes sir, mag-iisa na ako sa buhay eh. Gusto ko ng mas malaking kita. Bala ko kasi magtayo ng negosyo. O ano namang negosyo yan? Sir, kahit yung bar lang na may acoustic, okay na yan? Na ganun ba? Ba't wala nakalagay dito sa files mo? Wala ka pang anak? Wala ka pang asawa? Sir, lagi ako nasa bundok nun eh. Pag sinungaling ko. Ah, ganun ba? O sa sige, pumunta ka dun. Sa pintuan sa dulo, ang haba naman ng iskinita yun, sir. Dire-diretso ko lang dyan. Yun lang pintong yun, nag-iisa lang. I-interviewin ka dun. O nga pala, galingan mo ah. Good luck. Puro mga abogado makakausap mo. Kaya pag pamali-mali ka at nagsinungaling ka, pwede kang bumagsak. Sige, sir. Maraming salamat sa tip. Sige na. Ang haba ng pasilyo, ang laki ng mansyon. Habang nilalakad ko to, nasisip ko pula lang mag-tricycle na ako. Pagpunta ko sa may pintuan na yun, tumatok ako. May nagbukas na lalaki sa mayordomo ata. Aplikante? Opo. Sige, pasok ka. Sabi ng lalaki mo. 30 mga naka-Amerikanang itim ang mga nakaupo sa mahabang lamesa at nung nag-iisang upuan sa gitna, doon ako pinaupo. Sa puntong yon, suot ko na yung maskara na gawa sa Amerika para hindi lang ako makilala. Okay, nakita namin dito Scout Ranger ka, tama. Yes, sir. Okay, attorney lang tawag mo sa amin. Sa inyo, sir, lahat. Lahat kayo mag-interview sa akin. Oo naman. Naikwit dito. Pag nakapasok ka, ikotche ka, handa ka ng sahod mo. So, huwag ka lang madaldan, siyempre. Ayaw nang angka ng ganun. Naintindihan mo ba? Yes, sir. Sorry, attorney. Sa totoo lang, hindi rin lalang na attorney ako. Siyempre sa NBI. Lahat sila nagtanong sa akin. Pakanda ko, cross-examination ang ginagawa nila sa interrogation para mahuli ako. Kung nagsisinungaling o magkakontra yung mga payag ko. Alam ko yung technique na yun, napag-aralan ko sa abogasya yun, saka sa trabaho sa interrogation. Kaya maning-mani ang ginawa ko. Sila pa nga tinatawanan ko. Ako, kilala ko sila. Alam ko background nila, ako hindi. Yun ang lamang ko. Special skills sa undercover. Okay, good. Nasagot mo pala lahat yung tanong namin. Inabati ka namin. Basta confidentiality lang ha. Dati ka naman sundalo, alam mo yan. Sa ako nung makikita mo rito, huwag mo nang lalabas. Dahil malalaman namin yung nangtindihan mo ba? Opo, attorney. Okay, good. Tatlong kahantuan mo dito. Una, papatayin ka. Pangalawa, pwedeng kasuhan ka lang.
Pangatlo, kung maging mabait ka, yayaman ka sa laki ng sasahurin mo. Kaya mamili ka na. Pero obviously, alam ko, pipiliin mo yung napapabuti ka, tama ba? Opo, attorney. Understood. Okay, good. Sige, magsimula ka na sa Lunes. Tinataka ko na tong resume mo, pakita mo lang sa head security. Seguridad ng pamilya at kung ano bang pagagawa sa sundin mo lang. Ilang ang trabaho mo. Sige po, attorney, salamat. Doon kami nagbabantay sa isang silid. Pinakit sa akin yun ang kasama ko. Ang mga security ng mansyon. Pinakit sa akin yung kainan. Ang gara nito at mamahalin ng mga kagamitan. Kitang kita. Hindi ito peke. Alam ko. Ba't babantay na bantay natin to? Basta ito palang mga kalabas yan, ha? Pag dinala na yung mga tao. Mga tao, pag mamang-maang ako. O yung mga tao, basta huwag ka na magtanong ng kung ano-ano. Basta walang makakalabas dyan pag nandito tayo sa labas ng pintuang ito. Naintindihan mo ba? Oo, bro. Basta yun lang, bro. Basta tahimik ka lang. Alam mo na may trabaho mo dati, di ba? Pati kang sundalo, so basta malalaman mo na lang. Ang suot namin, amarkanong itim din. Kagalang-galang, pero alam kong katarantaduhan ang pagkatrabaho dito sa mga to. Pumunta na ang mga angka ng mga laykano. Pinayo ko ako ng kasama ko. Tumukaw ka dumi sa mukha nila. Pagyoko ko, may tagabukas ng pintuan nila. Umupo sila doon mga 10 minutes lang eh. Yung mga nakita ko ng mga nakapiring na mga tao, laki, bata. Tsaka babae. Napalunok ako dahil marat ni bata doon. Lahat sila nakaupat, nakapiring, nakatali ang mga kamay sa likod. Pagpasok sa kwartong noon, silid kainan ng mga angkan. Doon ako nakarinig ng mga hiyawan. Nakakarimarim ito. Wala rin ako nagawa. Wala akong takas sa dami ng bodyguard sa labas. Magagawa ko lang yung manahimik. Awang-awa ako sa victim ang mga bata na nakita ko doon. Nag-isip lang ako ng kung ano-ano. Ayoko na marinig, sana matapos na. Nakakarimarim ang sigawan ng mga yon. Maya-maya wala na akong narinig. Nawang-awa ako sa mga nangyayari sa mga biyag. Maya-maya, lumabas ulit ang mga angkan. Nakayoko ulit kami. Binigyan ako ng face mask ng kasama ko. Baka hindi mo makaya ang amoy. Sariwa pa yung dugo sa loob. Sabi nito. Sinuot ko naman yun. Pagtingin ko, awang-awa ako sa mga bakwakan laman ng loob ng mga biktimang yun. Ibak, puto lang leeg. Pugot ang ulo, braso at kung ano-ano pa. Hindi ko na napigilan. Hindi ko na tinignan. Nakita ko sa kasama ko na binunot yung handheld radio niya. Dapat kayo na rito yung mga taga-puninarya para malis na itong kwarto at mailabas na itong ibang parte ng katawan. Bilisan nyo, ha. Sige, copy. Sabi ng kausap niya sa kabilang linya. Yung karadyo niya. Maya-maya, dumating ng mga taga-puninarya na ayon sa nalaman ko pag-aari din ng pamilya ng Laikano. So yung alas 12 ng gabi,
yun ang eksena na nakikita ko. Doon pala tinadala mga biyag na yun. Bagya ako nakakuha ng kaparasong daliri. Sinilit ko yun sa Amerikano ko na nakabalot sa panyo. Binigay ko yun sa akin, direktor. Tapos, pinfingerprint yun. Ayos ito ron. Alamin namin kung sino yung mga may-ari ng ibang daliri na nakuha mo rin. Kitang-kita ito sa mga pinaposi kong agent na kasamaan mo sa mall na yun. Nabidyohan. Matinding ebidensya to. Kahit paano bagya ako natuwa sa akin narinig. Yung mga sumunod na gabi, yan ulit ang eksena. Ilagyan ko ng CCTV na isang maliit na aparato para magloko ito. Doon ko nilagay yung maliit na camera sa loob ng kainan, pagkainan ng mga angkan ng Laikano para makuha yung video feed na gagawin nila sa loob. Ebidensya. Kinatarang ko ito. May warrant kami sa hukuman para gawin yun. Mga sumunod na gabi, pagkatapos na kami magbantay sa pagkainan ng mga Laikano, pinatawag kami ng chief head security na mansyon. Buka kami nakapasok na spiya dito, ah, sabi niya. Bigla akong kinabahan. Ako lang naman ang spiya doon kung tutusin. Kaya tinignan ko na yung paligid. Nandito kami sa loob ng parang mukhang interrogation room din. Nakahanda na ako, baka magkabukuhan na. Tinignan ko ang mga katabi ko para maging human shield ko sakaling mapinpoint na ako yun. Maya, may pinasok na laki na kapiring. Sareto, police pala to eh. Nagulat ako. Ito yung partner ko na kabrad ko sa pagbabantay sa napagkainan ng pamilya Laikano. Patawarin niyo ako. Sige, alam niyo na gagawin dyan. Sir, sa news na dadalhin. Ay ko pala yung bago. Yan ang makain ng pamilya Laikano yan. Mga aswang yung mga yon. Tatawa-tawa pa ito. Nangising demonyo. Buwang sanay na sanay sa kalokohan at kademonyo ng angkan na yun. Yung araw ng rest day ko, tuwang-tuwa ako dahil hindi ako nahalata. Doon, tinawagan ako ng aking direktor. Kompleto na yung ebidensya laban sa kanila. Kahit 30,000 na abogado nila eh, kaya natin mapanalo yung kaso. Pwede ka nang hindi bumalik sa mansyon na yun. Tanggalin mo na rin yung maskara mo. Sa ligtas na lugar, huwag ka nang bumalik doon ron. Sige po, sir. Nakalabas na ang warrant. Patong na patong na kaso ang ikinaso namin na kinakarap ng mga angkan na Laikano. Murder, kidnapping, pawang mabibigat ng mga kaso. Bigla ng pag-aresto sa kanila. Hinarap sila sa hukuman. Naging trial of the century ito. Iba-iba nakasulat sa pahayagan at sa mga media nang ilabas lang balitang ito. Kinatakutan ang mall na yon, nalugi. At lahat ng nakakalam na mga negosyo ng pamilya Laikano ay hindi sinuporta ng mga tao.
Unti-unti itong lumubog, nalugi. Kinasuhan pa ito ng gobyerno dahil sa mga hindi bayad na tax. Na nakalagay sa mga dyaryo, cannibal daw o aswang pamilyalaykano. Nahatulan ng mga ito, tumagal din ng 3 taon. Tinutukan ito ng kuhukuman kasi priority ito na sinabi ng Pangulo. Nahatulan ng mga ito at gustong-gustong pabitay ng mga nanonood. Pero wala tayong bitay nyo, sayang. Habang buhay ang pagkakulong sa kanila, hindi na sila makakain ng tao. Pero mayroong isa sa kanila ang wala. Nakatakas ito. Ayon sa aking impormasyon, isa itong babae na minor de edad, mga edad 16 years old. Noon time na magkaroon ng raid sa mansyon, wala ito sa mansyon kaya hindi ito na dampot ng operatiba. May kumalat na gig sa me sa internet ng video na tanda ko yon, nakuha ko sa loob ng kapagkainan. Tinanong ako ni Direkto tungkol doon. Ron, may kinalaman ako ba sa kumalat na video na yon? Ang dami nag-react. Diring-diri yung mga tao. Sir, sana maintindihan mo. Kasi baka mapawalang sala sila eh. Akala ko ganun na mangyayari. Mabuti na yun para hindi na sila tangkalikin yung mga negosyo nila lalo. Sige, sekreto natin yan. Kinapit niya ako nito sa balikat. Salamat, sir. Yung pangako mo nga pala, sir. Oo. Susunod na buwan, pumunta ka natin sa RTC na gusto mo. Pwede ka na maging fiscal doon. Salamat po, sir. Sir, next month na pala, retired ka na, di ba? Oo naman. Nakikita parte sa hukuman. Sana hindi tayo magkalaban, sir. Kamagala. Yun ako sa mga nagrabyado. Total fiscal ka. Doon ako sa private prosecutor. Yun sa mga inaaperin na walang pambayad. Sir, salamat po. Sinaluduhan ko siya. Magana ang kalooban sa mission na yun. Naparasahan na ipakulong na namin ang mga angka ng Laikano. Isa-isa itong namatay sa loob ng bilangguan. Ayaw kumain ng pagkain ng tao. Gusto tao mismo. Nabuti na yun. Kasama nila ang sekreto na nabunyag. Napapaisip ako bakit saan kaya napunta o na bakit nakatakas yung minor de edad na anak nito na babae. Baka magkalat pa yun. Dito may natutunan ako. Kailangan marunong magtago ng sekreto para mabunyag mo ang sekreto ng iba.